sa kanya-kanyang probinsya, sa kanya-kanyang iling. So, hinihiling namin sa public dun sa influx ng mismong mga tourist at local tourist na mag-iingat dun sa pagmamaneho. Uh, Naintindihan namin na dumadami yung aksidente, lalo na sa vehicular traffic incident. So, patuloy kaming maninita sa kalsada doon sa mga walang vest, yung mga underage na nagmamaneho at yung mga bata, pinapayagan yung mga bata na magmaneho na walang license. So, i-check din ang mga sasakyan doon sa pagbiyahe, lalo-lalo na pag long distance galing sa Manila or galing sa kung saan sa probinsya, uuwi ng norte or mamamasyal, i-check lagi yung sasakyan, yung kondisyon ng katawan at kung nakainom na, huwag nang bumiyahe. Laging alalahanin ang yung kaligtasan. Kailangan drive alive, uuwing buhay sa pamilya.